Hello, magandang gabi. Good evening, good evening. So, ayun. Supposedly, yung live ko with Eileen, Coach Eileen is ibo-broadcast ko din dito sa page ko kasi lang ah, due to technical problems, hindi ko magana yung audio ng aking PC, laptop. So, I decided na i-share na lang yung live link ni Coach Eileen dito sa page ko. So, hopefully, nakapanood kayo and may natutunan kayo kahit paano doon sa mga topics na pinag-usapan namin ni Coach Eileen earlier. So, mabot din kami ng 1 hour and 20 minutes nang hindi namin inaasahan. So, sabi ko nga medyo kabado pa ako, medyo mahihain pa ako mag-live, pero I think kailangan ko na siyang gawing madalas dahil nga syempre kailangan kong mag-share pa ng mas maraming tawag doon, maraming knowledge and ideas lalo dun sa mga baguhan pa lang sa pag-low carb. So, stay connected lang kayo lagi sa page ko. Magla-live tayo from time to time. Minsan dito sa page ko, minsan doon sa YouTube channel ko para yung mga hindi maka-catch up, at least meron silang options where to find my live videos. Sabi ni Our Low Carb Exploration, yes po Coach Herna, napanood ko po at madami akong natutunan. Nakaka-inspire po kayo ni Coach Eileen. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Low Carb Exploration. Ma'am, na-curious ako, sino ka po ba sa mga friends ko? Alam ko kilala nyo ako personally kasi nagkita tayo dun sa event. So, naka-page naka-page account kayo eh. So, gusto ko kayong makilala through your personal account. Sabi ni Ibon Fernandez, hi Coach. Hello. Hello ma'am, napanood nyo ba? Low carb ma'am, good evening Coach. Magandang gabi sa inyong lahat. So ngayon, wala akong gagawin kundi kumain lang kasi dinelay ko yung aking dinner dahil syempre ay nagbigay ako ng commitment kay Coach I na actually na siya nga, 'di ba? Natenga na siya supposedly. Last week pa 'yon. Hindi lang natuloy. So ngayon, natuloy na siya and maganda naman yung naging resulta. Ayun. Nag-attempt ako tanggalin ko yung aking salamin pero hindi ko mababasa yung comment. So, kailangan natin ibalik yung ating salamin. Ayun. Shout out naman dyan, brother from Cainta. Shout out sa'yo, Marco Orlina. Yun, si Sir Marco, isa yan sa mga very successful na coachee na nag-enroll last January 2022. Ako as a coach, as a mentor, mas ini-encourage ko yung mga coach ko na to learn on their own kaagad yung paglo-low carb na magawa nila ng sarili nila. And si Sir Marco, isa yan sa mga very successful kasi habang naglo-low carb siya, sinabay niya yung hobby niya sa pagbabike. So maganda yung kanyang resulta. So, good job sa'yo, Sir Marco, and keep it up. So, kita tayo soon kapag nakapagpadyak ka rito sa amin. Sabi ni Res Madelo, Benleo, good evening, sir. Yes, good evening sa'yo dyan. Kumusta ang benta natin dyan sa Cagayan? Maganda ba ang benta? So, ang pagkain ko ngayon ay
roasted na ano, belly ng Chokes to go. Dahil syempre, sumahod naman ngayong araw, huwag natin i-deprive yung sarili natin. Kain tayo masarap. Coach, normal po ba mataas ang bad cholesterol? Hehehe. When we say bad cholesterol kapag naglo-low carb, ang tanging tinatag natin as bad cholesterol is yung triglycerides. So, kung yung tinutukoy mo na bad cholesterol is the triglycerides, hindi siya normal na mataas kapag ka naglo-low carb. Dapat, yun kasi sa goal natin, dapat mapababa natin yung triglycerides natin. Kasi kapag ka naka-low carb ka at mataas ang yung triglycerides, ibig sabihin may mali sa mga food intakes mo. Probably may mga hidden carbs, hidden sugar yung mga pagkain mo. Kaya hindi nagsasubside yung iyong triglycerides. Ganun. Nabenta po sir, lakas naman po. Pero very good. Kailangan kumota ka ngayong October ha. Kailangan natin kumota para meron tayong incentives. Brian Melvin Rago, pwede po ba hotdog sa low carb or any kind of hotdog? Ang question is pwede. Ang sagot is pwede. But kung ikaw ay practicing ng clean low carb, out yun sa clean low carb. Pero kung ikaw ay practicing ng dirty to casual, pasok ang hotdog. But hindi siya ini-encourage na i-consume ng madalas. Kasi nga, hotdog is processed meat and maraming load ng preservatives ang nilagay sa hotdog. Kaya ayaw natin ng dinadalas yung pagkain ng hotdog or processed food. Sarap pag pumayat ka kasi pag bumabalik yung memories sa FB, mataba pa, matutuwa ka. Oo, tama yan, low carb ma'am. Kapag dumadaan sa memories ng Facebook mo yung picture mo na mataba ka pa, parang sinasabi mo sa sarili mo, ako ba talaga yon? Ako pa ba talaga yon? Ako na ba to? Ako pa ba yon? Yan yung laging nasa thought mo kapag dumaan sa memories mo yung picture mo na mataba ka pa. Sabi ni Mang Chel Magno, patis po ba or bagoong pasok sa low carb? Yes po, pasok po ang patis or fish sauce saka yung bagong isda, pasok. Kasi ang sangkap lang naman nun is maliit na isda plus asin na pearmint. So pasok siya sa low carb. Okay, so basta any questions lang, drop nyo lang, baka sakali masagot ko while nagdi-dinner ako. Hindi naman ako masyadong matakaw. Normal pa rin naman ako kumain. So habang wala pa tayong ginagawa, sabi ni Mel, hello. Mel, sorry Mel, hindi ko mabasa yung first part ng iyong first word ng iyong pangalan. So hello lang din ang tanging masasabi ko sa iyo. Sabi ni wala na. Sabi ni Tito C, hi Coach Hernan, good evening. Good evening po, Tito C. Ay, sorry, hindi ako nakapagpa-picture ng event. Kasi, sobrang busy dun sa setup, saka dun sa workshop. Kaya, pero alam ko meron picture na magkasama tayo. Hindi ko lang masyadong sure. Yes, Miss I. Sobrang lakas ng ulan dito sa amin dahil tinext ako ni NDRRMC. Nasa orange rainfall warning ang lugar namin. So, actually, pagpasok ko ng subdivision namin,
dun sa labas hanggang gutter deep. So, buti hindi siya umabot dun sa lagpas ng ng tricycle. So, pag nagkataon, iikot na naman ng malayo yung tricycle namin. Lahat ba nakapag-dinner na? Sabi ni Miss Bells Bayhon de Ocampo, hi po, paano nyo po tinitimpla ang electrolytes nyo? Ako ma'am, ang electrolytes ko usually water lang tsaka salt. Hindi ako masyado nagtitimpla nung may kasamang magnesium tsaka cream of tartar. Meron pong nakapin post sa Life Without Rice, low carb fasting interesting na page ni Doc Grace Rojo. Sabi ni Ma'am Lotis Lawigan, hindi pa po gumagalaw yung timbang ko haba ng fasting ko. 24 hours ang fasting ko. Nag-workout naman ako araw-araw. Plank, dumbbell, jumping rope. Ba't ganun po? Dating timbang ko 75 kilos. Now 58 kilos. So, gusto ko po sana mag 54. Ganito kasi yun, Ma'am Lotis. Kung ganyang nakapag-lose na kayo ng weight, normal na babagal siya kasi ang tendency niyan, nagpa-fat loss kayo pero nag-gain na kayo ng muscle. Kumbaga, healthy na yung yung nangyayari sa'yo. Fat loss na ang nangyayari, hindi na total na weight loss. So, wag nyo masyadong stress yung sarili nyo na gusto ko mag 54 lang. Pero, i-check nyo ganito. Yung fitting mo ba ng damit mo? Nung habang same ang timbang mo ng 58, bumabago or meaning to say, lumuluwag ka dun sa current na na fitting mo. Say for example, 58 ka ngayon, medium ang damit mo. Try to check the following month, 58 ka pa din, kung medium pa rin ba ang fitting mo, malay mo. Or probably small na yung fitting mo kasi ang nangyari, yung fat mass mo na burn mo na, so nagko-compress na yung katawan mo, kumbaga lumiliit yung katawan mo, while instead na mag-lose ka ng total weight, nag-gain ka ng muscle. So, mapakompress ka nang hindi na nawawala yung timbang mo. So, yun yung reason bakit hindi na gumagalaw yung timbang mo. So, wag mo masyadong stress yung sarili mo sa ganun. Hello, audio check. Nga po uli. Tawag doon. Pa-audio check. Kumusta ba ang aking audio? Sabi ni AJ Sanchez, mayong gabi ilang sa imo coach Yes, good evening. Buti naka-drop by ka din sa live ko. Yun, exactly Ma'am Lotis. Fitting sa damit is the best scale ng progress. Hindi lang timbang. Kasi kung tuloy-tuloy yung pag-lose ng weight, may mali talaga sa ginagawa mo. Hindi pwede kasing ganun. Baka maingay lang dahil nga kumakain ako. Hindi kaya. Try ko tanggalin yung headset. Audio check. Audio check, malinaw ba? Ayun. Kumusta ang aking audio? Malakas pa ba? Yun. So pwede pa lang walang headset. Yun, thank you. So, yun, wag na mahiyang mag-drop ng questions or whatever. Kain tayo. Yun, thank you Miss Mary Ann. Thank you Ma'am Edna. Kumain na ba kayo?
Yun, thank you. Ano to, Ma'am Edna, pork belly from Chooks to Go. So, baka may ma-confuse sa inyo sa mga nanonood, sasabihin, parang kanina lang sinasabi mo, low carb na budget. Yes, di ba, low carb na budget. Laging dapat pasok sa budget. Hindi natin kailangan mag-spend extra para lang masustain yung ating pag-low carb. So, kaya ako meron ng pork belly kasi nga, siyempre naghahul ako sa oras. Meron akong kailangan i-attend na live session with Coach I. So, nag-take out muna ng pagkain sa labas para may makain ngayon. Diba? Hindi ko po luto yung pork belly, binili po sa labas. Yes, usually kapag ang pagkain binili or take out, usually fall under dirty to casual kasi lalo yung mga fried, hindi natin alam kung anong breading mix ang ginamit, kung low carb approved ba or low carb compliant ba yung mga ingredients, mantika, seasoning. So, okay lang yon from time to time, basta wag lang kasing dalas. Mas prefer pa rin natin yung tayong gumagawa ng pagkain natin para make sure natin na clean, malinis, alam natin yung ingredients, alam natin yung mga hinalag sa pagkain. Mas safe yon. Sabi ni Ma'am Mel, fast food po kapag nasa labas po, pwede po yung Jollibee but chicken lang kinakain ko. Yes, pwede po. Gaya sabi ko kanina, anything na take out or bili sa labas, pasok naman siya. Basta pasok sa category ng meat, egg, fish, chicken. Yun nga lang, fall under dirty to casual. Love to try yun, sarap naman yan. Actually po, medyo na-miss ko kasi talaga ang pork belly. Dahil seasonal ko na siya nakakain tuwing sahod lang. Sabi nga nila, kapag sahod, you deserve a treat. So, eat what you want. Actually, meron pa itong may 3 balot pa. So, titingnan ko kung makakain ko ba yung balot ngayon o bukas na ng gabi. Malakas ba ulan dyan? Yes, malakas ang ulan ngayon. Medyo paambon-ambon ulit, pero medyo malakas pa rin yung malakas pa rin yung dating ng ulan. Saka sobrang dilim nung yung langit. Kasi wag kayo mahiyang mag-drop ng questions regarding sa low carb or experiences nyo. Kung kumusta experiences sa low carb, anong mga na-enjoy nyo ng benefits. Coach, sabi ni Ma'am Ronaldine Bacunal, Coach, night shift ako, huling kain ko 8 PM. Pwede ba ako kumain mamayang 12 AM, 6 AM out ko? Kung 6 AM ang labas mo and right after 6 AM, dire-diretso ka na ng tulog, pwede naman. Pero kung may gising ka pa the following day, medyo mababa yung yung parang pinaka-fasting na oras. Can you state kung sa araw ba tulog ka lang maghapon or meron ka pang mga activities na mga ginagawa at anong oras ka talaga natutulog on the day, ilang oras ang tulog mo. Parang i-check natin kasi marami makaka-relate sa'yo, struggles nila talaga ng mga night shifts sa trabaho kung paano nilang magagawa ng tama yung paglo-low carb. Sa umpisa, hindi mo muna kailangan isipin yung pagpa-fasting. Lagi kasi yan misconception ng mga bago sa pag-low carb na fasting agad yung ginagawa na orasan yung first meal o orasan yung last meal. So, kung nag-umpisa ka pala mag-low carb, huwag mo muna isipin yun. Focus ka muna dun sa choices of pagkain na low carb compliant. So, ang rule natin naman lagi sinasabi natin, eat whenever you feel hungry. So, kung gutom ka ng 8 PM, kain ka. Kung magutom ka ng 12 AM, kain ka. Kung magutom ka pa ulit ng 6 AM, kain ka. Tapos kung matutulog ka, pagising mo, kakain ka ulit. Okay lang, basta make sure na
low carb choices yung pagkain mo. Mabilis makabusog po kapag sanay ka na mag-fasting at makakatulong din sa mataas ang sugar. Dating sugar ko 147, now 72 na sugar ko. Yun, tama po yun ma'am. Fasting helps lower your sugar. Kaya kung sanay ka na mag-fasting, mas may enjoy mo yung benefits ng ng pag-low carb, yung pagbaba ng blood sugar mo. Kasi nga kung nagpa-fast ka, wala kang food intake. Kasi like ito, kumain ka ng meat, at a certain point may part pa rin dito na nako-convert sa glucose na makapag-spike ng insulin mo. Pero unlike other high carb items, compared with pork belly lechon, mas mababa yung yung parang spike sa insulin. Mag-struggle nga ma'am Ronaldin. So kung ganyang 3 hours lang tulog mo everyday, focus ka lang muna sa sa low carb food choices. Huwag ka nang kain ng ibang high carb items na yun yung makakapag-contribute sa'yo ng pag-weight gain. Na minsan na yung misconception natin na tumataba ka dahil sa puyat. May portion na gano'n kasi stress yung katawan, pero mas ang contribution kapag puyat ka na tapos nag-stress eating ka pa ng high carb items, mas mataas yung chance na mag-gain ka ng weight. Pero kung kahit stress eating ka pero low carb yung choices ng pagkain mo, hindi ka masyadong mag-aalala na tataba ka. Ganun. Stuck na po ako sa 50 kilograms. Di na po bumababa. Ay, kubisita ako. Sabi ni Ma'am Ronaldin, stuck na daw siya sa 50 kilograms. So, since stuck ka na sa 50 kilograms, gaya ng sinabi ko kanina kay Ma'am Lotis, check your clothes fitting kung talagang wala na bang changes sa sa progress mo. Kasi probably hindi ka nag-weight hindi ka nag-lose ng weight pero nag-lose ka ng fat. So yun muna i-check mo, kasi okay lang naman mas ka ng 50 pero patuloy yung yung fat loss, mas healthy yun. Nagbisita ako, naririnig niyo ba? Sabi ni Marian Robles Manungdo, Coach, I want to start my low carb again. I don't know how to start. Alam mo ba, Marian, yung mindset natin na hindi ko alam mag-start uli. Ganito lang yan. Nagawa mo na siya dati. Balikan mo. Paano mo ba siya ginawa dati? Anong food choices ang ginawa mo? Anong practices ang ginawa mo dati? Balikan mo lang yon. Kapag na-recall mo yung mga ginawa mo dati, mas maintindihan mo na, ay, ganun pala dapat ang gawin ko para magawa ko ulit siya ngayon. Kasi there's no such thing as hindi ko alam paano gawin. It's, nasa isip mo lang yun na hindi mo alam. Kaya, sinasabi ng katawan mo hindi mo alam. Mindset. Kapag na-recall mo na yung mga pinagagawa mo dati, na kung paano mo na-achieve yung sexy mong katawan dati, doon parang i-recalibrate mo lang yung isip mo na gawin ko to uli, gawin ko to, magagawa mo na siya. Hindi na yung mindset na hindi ko kayang gawin kasi hindi mo alam kung paano. Balikan mo lang. Gets? Marian? Oy Marian, dumalaw ka na ng Metro Manila. The truth is ang hirap. Mahirap saan? Magpaalam sa carbs and sweets? Siguro nanganganak na yung daga.
Si Ma'am Bebs by Honti Ocampo. Ma'am, yung 2 months mo ba na ginawa, ano ka kaagad? Nag-fasting ka kaagad? Para malaman natin. Gawin. Kaya po mali yung sobrang abrupt yung changes nyo na from 57, 44 kayo agad. Kasi nag-start ka agad kayo ng fasting. So, nabigla yung katawan nyo. Nag-start siya mag-lose ng ng mass. Tuloy-tuloy siya. Dapat kasi hindi. Ako, it took me 9 months para ma-shed out ko yung 26 kilos ko na na excess na weight. So, daan-daan lang siya. So, kung makikita nyo sa mga pictures ko, wala akong masyadong loose skin sa tiyan. Kasi, gradual yung pag lose weight. So, ganun. So, kung ayaw nyo lang mag-lose ang weight nyo, gawin nyo, mag-stop na kayo sa long fast. Pwede nyo gawin na lang 12 na fasting, yung tipong oras na tulog nyo. Tapos 12 hours na eating window, tapos kumain kayo 3 times a day. Para hindi na magtuloy yung yung weight loss na. Tapos focus kayo dun sa sa pagkain ng high protein, kasi protein helps build muscle. So bukod sa pag-exercise, kung nag-exercise ka to build muscle, mas mag-gain ka ng muscle kapag tama yung protein protein intake. Sabi ni Ma'am Evelyn Aberia, hello, ask ko lang po if nag-take ng gluta ng fasting period, na-break ko ba ang fasting ko? Thanks po. Ganito po yun, ma'am. I-check nyo muna kung anong klase ba yung gluta drinks na ininom nyo. Kung gluta drink na instant juices type na gluta, i-check nyo kung ano yung content niya ng sugar. Kapag may content siya ng sugar, surely, may-break nyo yung fasting nyo. So, it's safe na inumin nyo yung gluta nyo during feasting hours. Okay, during meal time nyo or after meal, hindi nyo inumin yung inyong gluta drink. Okay po. Capsule type. Pakisilip nyo po yung kanyang ingredients. Kung nagko-contain ba siya ng sugar. So, kung wala naman, pwede siyang inumin during fasting. Pero pag meron, fasting nyo talaga siya inumin. Okay? Sabi ni Ma'am Pocahontas. Nawala. Sabi ni Ma'am Mika Andrea Lopez, paano mapababa ang mataas na kolesterol? Ganito, ma'am. Kapag ikaw ay talagang low carb practitioner or bago ka pa lang sa low carb, kailangan mo maintindihan na normal na mataas ang kolesterol, total cholesterol kapag nag-low carb. Ang kailangan mo lang i-check kapag nagpa-laboratory ka is yung level ng triglycerides mo, level ng triglyceride cholesterol. Kasi yung cholesterol natin may iba-ibang klase yun. So, kapag naglo-low carb tayo, isa sa goal natin is mapababa yung triglycerides. Kung mataas ang HDL mo or LDL, okay lang yun, wala mo ng problema kasi sa hindi nakakaalam o sa maraming taong normal na person na high carb eater, iniisip nila na masama yung cholesterol sa katawan. When in fact, ang cholesterol ay kailangan ng katawan para makapag-function ng mas maayos. The lesser the cholesterol na meron ng katawan, the higher the chance na magkaroon tayo ng sakit. Meron akong post niyan, nasa page ko lang, balikan nyo lang, doon in-explain bakit kailangan natin ng cholesterol. And not all cholesterol ay nanggagaling sa pagkain. Only 20% ng cholesterol sa katawan natin ang nanggagaling sa pagkain. 80% ng cholesterol natin ay produce ng sarili nating katawan. Kasi nga, cholesterol is an essential acid na kailangan ng katawan para mabubuo yung yung amino acid ng katawan natin. Yung body cell. Ibig sabihin. So, essential essential sa katawan ang cholesterol. Hindi siya kalaban. Okay?
Coach, kaya ko ubusin, sabi ni Daishel. Coach, kaya ko ubusin ng isang buong manok, oven cook, omad ako, asin, paminta at... Yes, kung umabad ka lang din naman, pero yun, kahit din naman ako, kaya kong ubusin ng isang manok sa isang upuan. Kaso lang, syempre, 5 kami sa bahay. Kailangan ko i-portion. Kailangan ko maglagay ng itlog para may makain pa yung mga anak ko at yung aking asawa. Okay lang yun. Salabat plain. Nakaka-break po ba ng fasting? Yes po. Yung luya, fresh boiled luya, kahit hindi nyo siya lagyan ng asukal, eh, may natural sugar pa rin kasi galing sa, lalo kapag fresh boiled na luya. So, we encourage na inumin yon during feasting window. Mga oras na kain mo from first meal to last meal, within that period, pwede mo siyang inumin. Sa fasting, black coffee lang, tea, and water. Or water lang, anytime. Ganun. Sabi ni Ma'am Carmel Rosal, low carb po ako, pwede ko ba ituloy ang pag-inom ko ng collagen? Sa tanong na pwede po. Pero, evaluate first. I-check mo yung ingredients and contents ng collagen drink na iniinom nyo. Kung mataas siya sa sugar content, or kung like si Ma'am kanina nasasabi, capsule yung kanyang iniinom, i-check mo pa rin yung content ng capsule na iniinom mo, kung may pinarga ba na sugar. Kung wala naman, yes, pwede mo siyang inumin, either feasting or fasting. Sabi ni Ma'am Bebs, okay, sige po, bawasan ko na lang siguro yung time ng fasting ko. Better siguro mag-snacks ako sa afternoon ng product mo, Coach, like ko yung loaf. Ma'am Bebs, yung loaf po ay hindi ko siya product. Isa lang siya sa mga brand na sumusuporta sa Dodong Gala page. So, what I do, tinutulungan ko sila ma-capture kung sino talaga yung market nila. Kayo yon, yung mga followers ko. At the same time, kayo yung mga followers ko, parang ginaguide ko kayo kung saan kayo dapat bumili ng mga local supplies and goodies na kailangan nyo, na hindi kayo magkakamali at makasiguro kayo na legit na low carb yung mga product na binibili nyo. Ang haba na. Ngayon, ulitin ko ulit ang tanong ni Ma'am Mika Andrea. Sa low carbs ba makakatulong sa pagbaba ng cholesterol? Yes ma'am, kung ang goal nyo ay mapababa yung triglycerides nyo, na yun yung sinasabi namin na masamang cholesterol ng katawan, yes, makakatulong po ang pag-low carb. Soon, Ma'am Bebs, magbe-bake na rin ako kasi nag-enroll ako ng baking workshop, which will happen on next Saturday, October 29. Nag-attend ako ng baking workshop para hopefully soon matuto din tayong gumawa ng sarili nating breads, para hindi na ako mag-spend ng extra budget. Gagawa na lang ako ng sarili ko. Konti na lang, matatapos na ako. Baka may questions pa kayo dyan, huwag mahiya. Salamat sa nag-stay na 25 viewers.
Malamang nasa isip niyo, paano ba makakatulog nito, busog ako. Tapusin ko lang ito guys ha. Suggest kayo any topic na pwede natin i-discuss in the next live. Para ma-take note ko kung anong gusto nyo Sabi ni Ma'am Love Torre-Carion, may kasunod pa po ba ang National Low Carb Day? Yes ma'am, meron pong part 2 ng National Low Carb Day. Ito naman yung para sa Family Day and Fun Run. So tentatively, nakaschedule siya ng December 4. Ang inantay na lang ay yung final venue. Pero most probably, sabi ng admins is bandang PhilInvest pa din. Kasi yun lang available na location. So, kita-kits ulit tayo dun sa PhilInvest or to be announced yung pinaka final venue ng Fun Day, Family Day ng part 2 ng National Low Carb Day natin. So, kita-kits po tayo doon. Mauubos ka na yung pagkain ko na hindi ko na mamalayan. Yes ma'am, abangan nyo lang po ang page from Doc Josephine Grace Rojo na official page sa National Low Carb Day page. I-announce po ang final venue ng part 2 ng National Low Carb Day. So, kita-kits tayo doon. So, susubukan natin ng mga next na episode natin na live. Mag-interview tayo ng mga guests para makapag-share sila ng kanilang journey or experiences sa pag-low carb.
Carmel C. Rosal, suggestion lang po, pwede po ba kayo magkaroon ng mga exercise na pwede sabayan regularly po yung routine araw-araw ng viewers? Pwede lang naman po. Yun, ma'am Carmel. Actually, kaya hindi ako nakapokus sa exercise kasi hindi talaga ako fan ng exercise. So, mamaya, magturo ako ng mga workout routine na hindi ako maalam masyado. Baka mali din yung pagkaka-execute nyo. So, I don't do my own fitness video or exercise video na isi-share sa inyo. Minsan gumagawa ko random lang to post, pero not to the point na yung video ko mismo ang isi-share ko to para gayahin. I have reference workout na nire-refer ko just in case may mga follower or coach ko na gusto ng workout routine. I usually follow para sa mga lalaki na workout bodyweight exercise by Jordan Yu on YouTube and Facebook. So, yung dalawang exercise niya na sobrang nakatulong sa akin on my journey is yung plank variation and yung kanyang squat variation. So, yung dalawa lang yun ang inaral ko. Malaki na itulong sa akin sa weight loss journey ko. Sa mga babae naman, usually ang nire-refer ko na routine ng exercise is floating, plank, butt, and arm exercises. Kasi usually yun ay para sa mga beginner lang naman na gusto ng routine ng exercise. So, Ma'am Carmel, I have to apologize na hindi ko mapagbibigyan. Siguro, probably darating yung araw na magagawa ko rin yan kapag if I feel na mas knowledgeable na ako dun sa area na pag-share ng aking mga workout routine. Pero, for now, mas confident akong i-share yung mga food suggestions na ginagawa ko and recipe suggestion or food recipe na ginagawa ko. Mas confident akong i-share yan na sigurado akong mas makatulong sa inyo ng low carb kasi kami sa low carb community sinasabi namin it's 80% food and 20% exercise. So kung hindi mo magawa yung 20%, meron ka pang 80% to succeed. Basta tama yung ginagawa mong pagkain sa pag-low carb. So, hindi mo kailangan matakot na, hindi ako nag-exercise, papayat pa kaya ako. Hindi ako nag-workout, papayat pa kaya ako. Yes, papayat ka pa rin. Kasi like I said, it's 80% food and 20% lang ang workout. Okay? On a low carb perspective din huwag nyo ikumpara yung perspective namin sa mga bodybuilder, ibang fitness enthusiast. Ito ay on our perspective lang. Kasi iba ang fitness perspective sa aming mga health advocate. Pwede kasing fit ka pero hindi ka healthy. Nagets mo ba yung ibig sabihin? Kasi minad sa hindi. Ang pagiging health ba ay fitness buff and may kaakibat na pag-iinom ng kung ano-anong supplement. So, in time kapag naipon yung mga supplements sa katawan natin, ma-over katawan, it will cause something na ikakasira ng health natin. So, yun, sinasabi ko. Not all fit people are healthy. The same way, hindi lahat ng healthy person ay super fit ng katawan. Okay? Like ako, hindi naman ako super fit. Average lang. Pero, I consider myself healthy. Kasi, sa 4 years experience ko, hindi ko na na-experience yung mga na-experience ko dati. Kaya, yun, confident ako na ganun. Pwede po ba kayong magluto ng low carb foods? Yes, ma'am. Last session ko ng live cooking is nung linggo. Nagluto po ako ng chicken breast adobo live. Walang halong edit at cut. Diretsong live cooking. So, check nyo po yung aking YouTube channel. Dodong Gala Vlogs. Ayan po, Dodong Gala Vlogs, yung aking YouTube channel. Meron na tayong 12,000 subscriber. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking
channel, make sure mag-subscribe kayo para sa mga upcoming live, cooking show, cooking demo, cooking tutorials, and any other low carb related topics na ipopost natin sa ating channel. Sabi ni Ma'am Vilma Pedlawan, hello po, yung collagen soup okay lang po ba yung gaya ng chicken feet? Nalaman ko po ito kay Tito Cecilio. Yes po Ma'am Vilma. Actually ako, ang collagen source ko lang dati is chicken feet lang din. Nilagang chicken feet sa salt and pepper. Tapos nilaga mo siya ng nandiyan sa lumambot. Tapos yun na rin kakainin mo yung mismong chicken feet. Best source yun, natural source ng collagen. Yung mga kailangan bumili ng mga collagen supplement, capsules and drinks. Bone broth lang, chicken feet or meat or pork and beef na bones, buto-buto, gano'n. Solved na sa collagen. Okay? More questions? Huwag po kayo mahiya mag-question. On my next live din, i-reveal ko sa inyo kung asan yung aking studio. Okay? Para magtataka kayo bakit ako may cortina din sa likod. At ano na rin nasa likod. Okay? Meanwhile, kailangan ko muna ubusin ng aking pagkain. Salamat sa aking 18 viewers na nagtsatsaga. Kung may question kayo, huwag kayo maya. Kasi pag kayo walang questions, ako magtatanong. Okay? Ako magtatanong, and then i-comment nyo yung sagot sa comment section. Pag-uusapan natin kung ano yung bakit yung sagot nyo. Okay, like, unang question. Ano yung turning point mo? Bakit ka nag-low carb? So, sa aking 70 na viewers, can anybody answer na bakit kayo nag-low carb? Ano yung naging turning point nyo sa pag-low carb? Huwag po mahiyang mag-comment. Okay?
our low carb exploration. Coach, ang turning point ko po, mahirap na pababain ang sugar ko bago ako mag low carb. Umabot na po sa 360, then overweight pa ako. Ngayon po, nasa 120 na ang pinakamataas na sugar ko. Yun! Isa yon sa pinakamagandang sagot na nabasa ko tonight. So, usually talaga, ang reason bakit naglo-low carb yung tao is due to medical condition. So si ma'am or si sir, low carb exploration, ang turning point niya is masyado na mataas yung kanyang blood sugar, kaya siya nag-low carb. So it turn out na tama yung decision niya mag-low carb kasi napababa niya yung kanyang blood sugar na 120 na lang from 360. So ang laki ng kanyang progress. So good job po yun. Sabi naman Vilma Padlan, since may naglo-low carb na ako because of my diabetic, and sa totoo lang gumanda ang pakiramdam ko sa pag-low carb. No meds na rin ako. Okay? Di ba? Common talaga na medical conditions ang dahilan. Ako, personally, medical condition din yung reason ko. Parang bonus na lang sa akin yung weight loss na result. Mas na-enjoy ko yung gumanda yung health status ko ngayon kumpara sa before. Kaya tama po yung desisyon na mag-low carb. Ayun, si Ma'am Cheryl Tan pala. Ma'am, thank you pala dun sa sa pictures during the National Low Carb Day nung October 2. Nakuhanan niyo ako ng stolen shot dun sa aking pag-cooking demo. Na-appreciate ko yung ganda ng shot. Kasi wala akong masyadong picture during the cooking demo. So nung kinoment niyo yun sa post ko, minrab ko siya at ni-repost. Kasi sobrang natuwa ako na pangarap ko lang ito dati magluto. Ngayon, natupad na. Cooking in front of people like you. So, thank you po dun sa picture. Sana isa ka dun sa nakatikim ng aking tokwat baboy using egg tofu. Ayun. Pag nagawa niyo naman yung aking egg tofu, share niyo sa sa page niyo. Okay? So para ma-share ko sa sa page ko na isa kayo sa mga natuwa nung na-try niyo na yung egg tofu. Ayun, thank you very much Ma'am Vilma. So, it's getting late na. Kailangan na rin natin magpaalam sa isa't isa. See you once again sa mga susunod na live sessions with Dodong Dala. Matatapos na yung live ko pero hindi pa ako tapos kumain kasi nga na-enjoy ko yung pagkain. So, that's how we do it. Na-enjoy natin yung pagkain. Hindi tayo yung tipong nasusura na sa pagkain or nagdidual sa pagkain. We take it slowly. We enjoy the food. Kasi ganoon talaga dapat. With anything and everything you do, dapat ina-enjoy mo. Regardless gano'n siya kahirap, o gano'n siya ka-struggle, ina-enjoy mo pa rin dapat.
Kumbaga parang regardless of mahirap, enjoy mo siya kasi after all or afterwards, kapag na-achieve mo yung goal, mas fulfilling na marami kang na overcome na struggles. So, yun. Lagi na natin, pagkain tapos biglang struggles. So, yun po. Paalam and see you on the next live session with Dodong. Thank you.